mga kaibigan, ito na naman ang inyong lingkod, nagbabalik, Mox Ali. So yun na nga no, in this video, i-unbox ko yung binili kong lens. Actually, hindi ko alam kung unboxing pa yung tawag dito. Kasi na-unbox na siya nung binili ko last week. Kasi sabi dun sa Sony, oo nga pala Sony yung lens, so Sony yung brand niya. So yun nga sabi dun sa Sony, sabi ni ating tendera, bawal siyang i-test hanggat hindi mo nabibili. So, ayun, na-unbox na. Pero, basta unboxing tong video to para meron akong content na unboxing. Okay? Yun. Look at that. Sige te, ano pang anong isasuggest mo sa akin na bilhin ko rito? Sales talk ka ba siya ate? Ano ba? Okay ate. Oo nga okay ate. Ang galing nga mag-sales talk yun. Hindi naman sa circuit. Sa'yo na sa rin. Pero mo, binalikan ko pa yun. Pauwi na ako. Sir, pero sir, ano yun? Anong category mo? Anong category ko na Travel. travel? Oh, nice. Ang habol ko kasi cinematic shot eh. Nice. Diba? Na wide tsaka close up. Kaya ito yung binili. Kaya pinili ni Ian. Oo. This is actually our Yun nga. bestseller pagdating sa lenses. Yun nga. Our yun nga. bestseller pagdating sa lenses. Yun nga. Kasi we basically don't recommend. So hindi ko na siya papatagalin, to. Papakita ko na sa inyo kung anong laman. Ito siya, guys. Alright, so buksan na natin. Kahit nabuksan na, pero pakita ko sa inyo yung laman. So manual, different languages. And next item, protector. So ito yung protector ng lens guys. Ito yung nilalagay dun sa sa harapan para hindi siya ma-damage. Papakita ko sa inyo mamaya. At yung mismong lens. So guys, ito na yung pinakang lens. Ito yung itsura niya. Medyo mabigat, medyo mahaba compared dyan sa gamit ko na yun na lens. And then ito naman yung protector niya. Dito siya nilalagay. And ito yung cover naman ng pinakang lens. So, kabit natin. Ang cute, di ba? Ang pogi. So, moving on guys, moving on. Ano nga bang difference nitong lens na to dun sa ginagamit ko na lens na yan? Yan mismong ginamit ko, yung nag-play ngayon. So, ano bang differences nilang dalawa? So, ako kasi hindi ako familiar sa mga ganto-gantong lens sa mga camera. So, ang ginagawa ko kasi, bago ako bumili ng ganito, bago ako bumili ng lens, nagtanong muna ako dun sa kaibigan ko nag-film. Nagsushoot siya ng mga wedding. Fuck! Yung nga nagsushoot siya ng mga wedding, tapos nagtanong ako sa kanya, sabi ko, bro, ano bang magandang lens? So, ang sabi niya sa akin, ano bang gagawin mo? Magpo-photoshoot ka ba or mag-video? So, ang sabi ko, more on video pero vlog. Pero kailangan ko kasi ng cinematic shot. So, ano yung magandang lens para doon? So, ang sabi niya sa akin, ito nga, itong Sony 18-105. 18-105, hindi ko alam yung tamang terminology, pero ang ibig sabihin ng 18-105 is 18-105 meaning yung zoom. Tama ba? Oo, tama yung zoom. So parang 18mm to 105mm yung zoom range niya. Tapos meron din siyang power zoom. Yung instead na ikutin mo to para mag-zoom, meron siyang power zoom na ito lang. Ngayon wala siya. Zoom in, zoom out. So para makita natin talaga yung difference or actually hindi difference yung ano talaga itsura pag ito yung gamit na lens. Tara testingin natin. Kaso paano mo matetesting yun yung camera? Wait lang, ililipat ko kayo sa cellphone ha. Ililipat ko kayo sa cellphone, tapos ikaabit ko tong lens. Ikaabit ko tong lens dyan. So yun na nalipat ko na kayo mga kaibigan. Nahilo ba kayo sa paglipat? So, teka lang, ayusin lang muna natin yung yung camera. Lapit natin ng konti para kita nyo yung kita nyo yung paglagay ko ng lens. Yun So yun na mga tol, mga brad, mga ating mga kuya, try na natin ikabit or ilipat tong lens dito sa camera. Tapos testingin natin yung mga shot, yung mga video, yung photo. So para makita nyo rin kung gaano kalupit to. Sobrang nakaka-inlove tong lens na to. Yun Okay, so ito na yung itsura niya. Di ba ang pogi? Ang haba. So wait lang, using ko ulit yung camera.
So yun na try natin mag-test ng video tsaka photo. So para makita nyo yung talagang itsura pag ito yung gamit na lens. So before that, so yun, ito yung itsura niya. Mahaba yung lens. Tapos, malaki yung harapan. Ewan, basta yun yung itsura niya. Nakita nyo naman, diba? So yun, let's go. Try na natin. For the test, try natin mag-test muna ng photo. So, settings natin ng pang-photo. Try natin ng manual. So, try kong picture yung cellphone ko. Woo! Ganda! So yun guys, nakita nyo ba yung itsura? Nakita nyo yung sobrang quality lang siya, di ba? Kita-kita nyo naman yung focus nung, kunyari, pag magpo-focus ka sa isang subject, tapos nag-blur yung iba, yun yung pinaka-habol ko talaga sa lens na to. So now, testingin naman natin guys yung video. So, set ko lang At pagpasensyahan nyo na yung makalat yung kwarto, ganun talaga pag lalaki. Review pala, pag ang kwarto ng lalaki, malinis, bakla yun. Promise, maniwala kayo sa akin. Anyway, ito na-test na natin. So, nakikita nyo ba mga kaibigan kung gaano siya kalinaw? Try natin yung power zoom. Yung pinakita ko kanina, yung pindutan lang para mag-zoom siya. So, alam nyo ba guys, yung pinakang gusto ko dito sa lens na to is yung aperture. Ibig sabihin, mostly nakikita ko yung magandang aperture sa mga iPhone. So, ano bang ibig sabihin ng aperture? Ang aperture guys, yun yung kung makikita nyo dito sa video na to, sobrang nakafocus siya dun sa subject, which is yung phone ko. Tapos yung background niya is sobrang blurred. Diba? Yan yung sinasabi kong cinematic shot. Yan o. Zoom pa natin. O diba? Kitang-kita yung detalye ng subject. Isa pang gustong gusto ko dito sa lens na to is yung autofocus niya. Autofocus, ibig sabihin, like for example, ganito. Di ba nakafocus ako dun sa nakafocus ako dun sa phone. Ayan, yung phone na yan, yung phone ko. Guys, pag yung center, inilipat ko dun sa likod. Ito na mangyayari. Nakita nyo nangyari? Wala akong pinipindot pero nag-autofocus siya, di ba? Nag-change subject siya ng focus. Nag-change focus siya ng subject. Yun. So yun yung gusto ko sa lens na to. Wala ka nang pipindutin, ililipat mo lang na ganyan. Focus na yan pero medyo matagal. Yan. So moving on mga kaibigan, pag-usapan naman natin bakit ko nga pabili nitong lens na to. So, first time ko pa lang talaga nag-vlog. Kung makikita niyo yung mga videos ko, dalawa pa lang, isang travel vlog yung nagpunta ko ng La Union, tsaka yung isang wala lang. Mga bagay na ayaw ng mga lalaki sa babae. Kung hindi niyo pa napapanood, panoorin niyo. Anyway, so yun nga, bakit ko nga ba ito binili? So, yun nga, number one, gusto ko ng cinematic shots. Kasi di ba, kung makikita niyo yung mga ordinary, hindi ko naman sinasabing literal na ordinary, pero yung normally or usually na style ng pag-vlog, di parang lang sila, more on talks. Kunwari, travel vlog, papakita yung food, papakita yung place, normal na ganon. Pero ang gusto ko kasing simulan, yung parang na-emphasize mo yung pinupuntahan mo or yung story mo. Like for example, travel vlog, di ba? Pupunta ang beach. So gusto ko makuhanan ko ng maganda yung place. So para mabigyan ko ng magandang content yung mga nanonood sa akin, na kahit na kukunti pa lang yung mga yan. Sa akin kasi parang gusto kong magsimula ng maganda eh. Gets nyo yun? Parang ang saya mag-vlog. So, gusto kong gumawa ng maganda. Gusto kong pagandahin pa yung content, yung video. So, yun lang. Yun lang talaga yung gusto. Gusto kong magsimula ng maganda. So, yun lang guys. Bago ko tapusin yung video na to, itong vlog na to, may gusto muna akong i-shoutout na kaibigan na tropa. Itong tropa na to, dati ko itong kasama sa bahay sa Maynila na nagtatrabaho pa ako. So, hindi nyo siya kilala pero siguro kilala nyo yung banda nila. Shoutout sa'yo, Nins Denso, tsaka kay Gio Herrera. So, sila yung member sila ng bandang Con. Kung kilala nyo si Kong TV, yung banda niya. So, si Nins Denso. Si Nins Denso, siya yung drummer ng Con. Tapos si Gio Herrera, siya naman yung gitarista. Yung si Master Metal. So yun nga meron din silang channel sa YouTube. So eto, mag-subscribe kayo kung Nino, kala Gio. Ang pangalan ng channel nila is Eskwala Gang.
Ang spelling ESKWALA space GAM. So mag-subscribe kayo sa kanila, supportahan nyo sila, supportahan nyo ang Filipino YouTubers. Oo nga pala, shoutout ko na rin kay Miguel Natisa, pati kay Awi Columna. Kasi sila yung bumubuo ng channel na to ng Eskwela Gang. So shoutout sa inyo mga men. Ano ba? Supportahan natin yung bandang ko. Oo nga pala, pinapasabi ni Ninyo, panoorin yung video nila sa Wish 107.5. Search natin, Wishcon. So, in-uploadan ng Wish yung video nila, ang kanta doon, Nasilaw sa Dilim. So, supportahan natin guys, panoorin nyo to, search nyo sa Wish. Kung hindi nyo mahanap, so ito, tignan nyo. Kita nyo ba? So, yun, supportahan natin sila, mga tropa, mga tol. So, yun na mga kaibigan, tatapusin ko na itong video na to at gusto ko lang sabihin na salamat pala dun sa mga nag-subscribe sa akin, sa mga nag-comment dun sa mga previous videos ko kasi nga parang nakakatawa kasi parang napatawa ko sila. Maraming salamat sa inyo. Sana manood pa kayo ng mga video ko. Basta madami akong gagawin, madami akong pakulo na gagawin. Abangan nyo lang. So yun na hindi ko na papatagalin to. Tatapusin ko na itong video na to. See you on the next video. Mox Ali, cover out!